sumali kami sa Philippine motorcycle tourism Pangasinan Lake. Hey, what's up mga Jords? Time check 3:40 ng madaling araw. Pupunta kami ng Bayambang para sumali sa Philippine motorcycle tourism Pangasinan Lake. Okay, let's go. Okay, papunta na kami Jords. George, at dito tayo sa St. Vincent Ferrer. George, sino ta? Sino tagpark? Tan? Baba ka muna babe. Baba ka na. Kita na. Puntak si George. Ikat block pangato dyan sa Dagsan. Alright mga George, dito tayo sa Bayambang. Naka-register kan? Naka-register kan?
Saan mandala? Ay, doon? Saan pa kaya? One. Diyan nga rin, George. Ay, kagrupak. Kagrupak. Feeling lost? It's time to go outdoors. Yan, George, sa kanina isokra na. Anong number nila? 058 po, ma'am. 058. Ay, okay na po na yung waiver lang po. 058. Yes, ma'am. 7 January. Yes po, ma'am. Assign na lang po. Reclaim na lang po yung and pagka after po, kasi na rin po sa ito kasi may mask po. Thank you, ma'am. Huwag na lang po. Ilang ano po yun, ma'am? Salamat. Thank you. Ano, George? Ayos? George. Tara. Yeah. Kaya. Pulis ka din ang putabili. Ano? Ipakita mo nung ato yun, no? Kanyari ka ba? Ako mo dahil nga kwati-kwati yung pulis. Posible pati iliti o ata. Hindi ka mo na madam na. Kita tayo pakita ko ba? Ayos mo lang. Kaya nabasa na di kwan. Dami mo lang hanapin lagi. Ayun takwan na yan. Ayan, marami sasali sa Philippine Motorcycle Tourism.
Oh. Robin Lasarte. Ay, Robin pangalan. Okay na tayo. Kami niya, ayos lahat pa. At least pa, nakakuha ka lang ta. Napagit, totoo pa. Kanya eh, toy. Ah, Toy. piket ate isa, ate sticker. Kailangan piket. Kanya nga yung ito sticker. Ate ni? Ako minta ta kanya kasta. Posible ah. Awan. Nakalamay ta. Alright, ito yung free t-shirt. Tapos ano yan? Yung parang nilalagay sa ulo? Bonnet? Ito, bandana. Ay, oh, baklava. Baklava. Ano ito kata, amo mo ninikkan na mo lang. Ya George, sinikkan na ka mo lang. George. Predator Philippine Riders Club, Anagasang Boys Pangasinan, XZBIT Riders Club, Sus. Kalayaan Riders Tarlac, Tagaligtas Riders Philippines Incorporated Hello. Pangasinan Chapter. Sana may background din ako, medyo masaya. Yo. Tulog pa tayo na. Rookie Works Team, Icon, and Max Group Pangasinan, Intay Rider, the Rebels. Isang kulay na sayaw ng ating bayan. Sarap. Maraming salamat po. And also from our municipality of Calasiao, Mayor Kevin Roy Makanlanay. And from the municipality of Lingling, ito yung mga pupunta natin ngayon. Mayor Paul Batawil, Francisco Ortega. And of course, nandito tayo sa Philippine Motorcycle Tourism. Ang ating nag-aalaga ng ating programa from Tourism Promotions Board, Chief Operations Officer Margarita Nograles. So iniintay lang muna natin ang ating contingent ng Philippine Motorcycle Tourism. Malapit na po sila. So the moment na pagdating nila, we will start. Ayun, si Sir Greg, Boss Greg. Day of Rider. Day of Rider. Mga kador. Ayun o. Ride na. Ride safe. Ay, shoutout sa mga trupang R15 dyan. Ayun o. Talakay ng Pangasinan. Philippine Motorcycle Tourism, Pangasinan Adventure Ride. Thank you, sir. Thank you. We will go Pakaligid na dyan. We all know, kailangan doble ingat tayo palagi. Kaya very timely, yung gospel reading natin ay tungkol sa vigilance. Pagiging alert. Guys, let's go! Brothers and sisters, through one man sin entered the world, and through sin death, and thus death came to all men, inasmuch as all sinned. If by that one person's transgression Okay. The Philippine Motorcycle Tourism ambassadors and ambassadors will be coming over for the blessing ng kanilang motorcycles. So, paakit na po sila. Father, and may we request all riders also
sabay na po tayo sa blessing para po lahat tayo makatanggap ng biyaya ng ating Panginoon. Sa George, para makita ko lang. Wala. The whole Philippine Motorcycle Tourism Riders na pinamumunuan po ng ating ambassadress na si Jet Li. At ang dami po natin mga vloggers coming from Manila. Andiyan na po si Buga Moto, Certified Lakotero, Q8815, Zara Moto, Inday Rider, Boss G, Roxanne Adventures, motokonek, Yin 97, Lara, Rides with Daniela, Jancy Photovlogger, My Garage Work, and All About Wheels Manila and Royal Moto Club. So paakit na po sila for our start ng ating blessing. So bigyan na ho natin sila ng daan para pag-akyat nila dito, hindi po mabalahura ang ating mga riders. Mga riders natin, bigyan po natin sila ng space. Let's all welcome the Philippine Motorcycle Riders! Ata muna ni Jet Li niya. What? Ayan. So, these are all the ambassadors and ambassadors of the Philippine Motorcycle Tourism. Andiyan po na umuna ang ating Jet Li, Buga Moto, Certified Lakotero, Zara Moto, Inday Rider, Boss G, Roxanne Adventures, motokonek, Yin 97, Lara, Rides with Daniela, Jancy Photovlog, My Garage Work, All About Wheels Manila, Royal Moto Club, and of course, Breakfast Ride. Alright! At this point, ladies and gentlemen, magkakaroon na po tayo ng blessing. Kasama po ang ating pong parish priest, si Father Redentore Mejia. And lahat po ng mga riders, sabay na ho tayo dito para ho tayo lahat mag-bless ni Father. Dito po tayo lahat. Wala ho muna. Let's do the blessing muna. Let's do the blessing. Let's do the blessing. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Almighty God, creator of heaven and earth, in your manifold wisdom, you have been entrusted to human beings the wondrous and great things to do. Grant we ask that all who would use these motorcycles may make their journey with care for safety and ensure the security of others with their cautiousness. As they travel to go to work or to relaxation, let them always perceive the presence of Christ as companion on the way. For He is Lord forever and ever. Amen. Through the power of my priestly hands and through the intercessions of our Blessed Mother and Saint Vincent Ferrer, the Almighty God, bless, guide, and protect you always. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Let's all accept the blessings of our Lord. Taas po natin ang ating kamay. Amen. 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 Thank you, Lord. So blessings. Amen and amen. Pagkatapos po ng blessing, we request everybody to please move backwards na po as we start the kick-off program. Okay. Maraming pong salamat. So once again, muli po on behalf of our TBP, DOT, PDCAO, and the local government unit of Bayambang, maraming pong salamat. Father Redentore Mejia, our parish priest po. Father Mejia. Okay po, at last po muna tayong lahat. We request po our POSO and our PNP to please move backward po muna. Mamaya na lang po tayo lumapit sa atin tayo. We will give you the chance to have all this picture taking with everyone. Mamaya-maya po ng konti, we will just start the program lamang po.
Yan, Sir Joey, dito na lang muna tayo sa taas. Yan. Tuloy-tuloy na tayo mga kaibigan. Welcome to the highly anticipated kickoff program for the Philippine Motorcycle Tourism! Palapakan naman dyan mga kaibigan. Yan, as the country boosts stunning landscapes, vibrant culture, and a growing motorcycle community, there's a beauty of the Philippines, particularly the beauty. Ang aming din po pinamamahal na mayor, ang napakagandang mayor po namin, Mayor Nina Jose Quiambao. Siyempre naman, salamat po Mayor. At kasama po natin ngayon dito ang aming pong Vice Mayor, ang napakaganda, napakasipag, maagang nagisingan ngayon, Vice Mayor Ian Camille Sabat. Palapakan naman siya mga kaibigan. Mabuhay Vice! Salamat po! Kasama niya po ang kanila pong asawa, ang aming pong former Vice Mayor Rampol Sabangan. At nandito rin po ang aming pong Sangguniang Bayan, Head ng Tourism, Committee on Tourism, Councilor Benji Ivera. Maraming po salamat po. Everyone is here. Galing. Para po tuloy-tuloy na natin for the formality of this program, may I request everybody to please rise. Be in silence po as we sing our Philippine National Anthem, Pangasinan Hymn, and Bayambang Hymn through an audio video presentation. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang Magiliw. Ay ka, George. Lagas sila ka doon, mga tao manan. Diyan lang kaya. Yan tapay lang si Basit. Ay, ito mga naman diba? Doon ka tiwa. Kaka na. Ito lagi naman.
kalsada na miss ko Alright. ni Nano. So, we settled po namin. We are going to start the program. Alam ko, lahat ng mga riders ngayon is ready to go. But before we start the program, let me first just thank our sponsors, Ride and Shine Philippines, Iron Helm, Import Customs Manila, and Moto. Salamat po sa inyong tulong sa ating programa ngayon. That's right, sir. Celeste and our provincial government unit of Pangasinan, Governor Ramon Gico III, as well as the Department of Tourism Region 1, with Regional Director Joseph Francisco Ortega, at ang syempre, ang ating pong kasama ngayong araw po nito, ang Tourism Promotions Board. Kasama po ang ating pong Chief Operations Officer, Ma'am Maria Margarita Nograles. Alright, let's start the kick-off program ng Philippine Motorcycle Tourism Pangasinan Adventure Ride. So, to start, we're trying to acknowledge all the participants for this Pangasinan Adventure Ride. Give it up for Miss Lorraine Fernasier, our Supervising Tourism Operations Officer of DOT. Dayo. Ano bang mga meron? Nueva Ecija? Nueva Vizcaya? Meron rin! May meron! Siyempre finale yun. Manila! From Manila! Ating mga vloggers, of course. And from Pangasinan! Okay, so Meron pang from Cebu. from Cebu meron? Ayan, oh. Ayan. And from Davao. Oh, kita mo? Sige po. At saka, bukod po sa ating mga riders na club members, marami po tayong mga solo riders. Nasaan po sila? Yes. Okay, in behalf of our regional director, Jeff Ortega, who will be joining us later in Alaminos City, may we have Tourism Board, Tourism Promotions Board. At dito po sa bayan namin ng Bayambang na napili nyo na opisahan itong event na ito. And bilang po chairman ng tourism sa aming lokal na pamahalaan. Magandang umaga po sa ating lahat. Una-una po, syempre, po magbati sa ating pong napakasipag po, napakagandang municipal mayor, Mayor Linia Jose Quiambao. And of course, sa aming pong napakagwapong gobernador, Governor Ramon Gico III. And of course, nandito rin po ang ating pong former municipal vice mayor, ang aking napakagwapong asawa, Sir, Mr. Raul Sabangan yan. And of course, binabati ko din po ang ating pong municipal councilor Benji De Vera. And of course, tapos na po ang pandemya, ay unti-unti na po bumabalik ang turismo sa ating bansa. At with that, ang ating pong administrasyon ay closely working with the Department of Tourism for effective boosting po ng ating national tourism. Ang ating pong mga riders na talaga naman po naging active po sa ganito pong sport in sa miyembro ng Extreme Riders Club of Bayambang. Shout out po dyan. So with that, maraming salamat On po. behalf of the Tourism Promotions Board, I would like to thank the municipality of Bayambang sa pamumuno po ng ating Mayor Linia Jose, and of course si Vice Mayor Sabangan ng Tourism ay ang pag-advocate ng road safety and road courtesy. So, hindi po natin pinopromote ang anumang klase ng racing at mga endurance rides sa public places, sa pampublikong kalsada. At ganun pa rin, bukod dyan ay pinopromote pa rin natin yung ating tinatawag na CSR o kaya yung community service. Mamaya po sa Alaminos, gagawin po natin yan. So, on behalf of the batid ko na rin po pala ang Department of Tourism Region 1 sa pamumuno ng Regional Director Jeff Ortega, of course yung kanilang mga tauhan, si Ma'am Lori at yung iba pa. And pasasalamat ko na rin yung mga HPG, mga kapulisan natin na nagpapanatili ng kaayusan ng ating ride ngayon. Maraming salamat sa inyong lahat. So sana po samahan nyo kami hanggang Alaminos.
at tayo po ay magkaroon ng fun ride at tulad ko ng sabi ko na i-promote po natin ang sariling bayan natin sa pamamagitan ng turismo. Maraming salamat po. And before that, Brad Fred, pakita mo naman yung ating kailangan natin i-kick off mahusay ito. So, itong banner na to, kailangan po natin lahat po ng mga vloggers and club presidents, can we call in? Lahat po tayo, if you have stickers, can you please put your stickers dito sa banner because ibibigay po natin to sa ating municipal mayor para sa kanyang memorabilia. So lahat po ng mga stickers, please, lagyan po natin dito. Remember, you will be part of this historical event, the kick-off ng Philippine Motorcycle Tourism dito sa Pangasinan Adventure Ride. So lagay nyo natin lahat ng mga stickers natin. Lahat ng mga stickers. Sa Makati na lang po. Lahat po ng mga stickers. Lag-lag. Yan. That's right po. Pero bago po lahat, pag-announce na lamang po kung pag binawalan po ng cellphone dyan, lapitan lang po ako. Yan. Baka pinamibigay niya. Parang. Kung wala ko po ang cellphone, papakapin mo namin po muna. Wala kayo dyan. Kung may nakaiwan mo lang po, papakapin mo natin muna yan. Ay, talaga excited na rin buhay mga kaibigan. Pagpigil sa mga pupuntin ng mga vloggers. Saan mo nila mamaya-maya pa ng podcast ko nila. Samahan niyo sila as they ride and see the beauty of Pangasinan. Alam mo, Rafael po, Rafael sa so, yung mga boys siguro, nag-process nyo lang sa bahay. May video na lang. Okay, so lahat po ng stickers nandiyan na. Then we'll have a picture with Vice and the rest of our special guests. Yan po, so lahat po ng mga... Pinuto mati, atak mo, picture mo naka... Ay, nagsam na ito. Naka-video na. So we call in lahat po ng vloggers. Can you please come forward para may picture taking tayo kay Vice? And lahat po ng ating mga presidents ng clubs. Dito na po tayo, hindi po muna lahat, no? Para kasama po ang ating Vice Mayor Khalil. Dito muna kayo. Yan. Ma'am? Ego tayo, sa gitna lang po tayo, sa gitna. Ma'am, pag-ialakan po yung banner. Yan. Then we ask everyone to step back para i-clear up natin ang stage para po sa ating picture taking. Yan po, mamaya na lang po na po, sir. Yung iba po, mamaya na lang. Okay. Atras na tayo para may tirakan. Atras na po, atras. Atras po, atras. Please. Para may makasimula na tayo. Atras na po tayo. Lahat lang po vloggers and presidents of club. And the rest, please. May sticker po po. Yan, pakikapit na lang po para matapos tayo. Then, pakiatras po sa likod ng bike. Sa likod ng mga motor. Para magandang buwan natin. Yan. Wow. Ang dami mga stickers. Alright. Then, atras po. Atras. Kasi no, para magandang buwan natin. Atras po. Atras. Sandali lang po. Atras po tayo ito. Kasama po kayo sa man. Huwag po natin takpan ng banner. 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 Sir! Yan, yung nasa harapan po na lang. Nasa harapan po na lang. Okay? Ayun. Picture taking. Peace sign. Peace. Peace sign. Picture! Okay. That's right. Okay. 1, 2, ready. 5, 1, region 1. Okay. Philippine Motorcycle Tourism tayo ha. Kasi sabi ko, kung po ay Philippine Motorcycle Tourism, sabay tayo. Okay, 1, 2, ready.
BPSO, Medical Solomon, Limaga Solomon, ang ating po mga RH 1, 2, 3, 4, 5, and 6, doctors and nurses, sa panguna po ni Dr. Calasiao, at syempre ang ating po MDRMO sa kasama ng boss ng Chief Philippine, ang ating Managing Director ng St. Vincent Ferrer Park, Ma'am Clara Basco, at sa lahat po ng mga opisina na tumunaw para pa-stage ang programa ito. ICT Department of EdSer, Vicky Bulalakaw, EdSer Israel, Munyo, at sa lahat po, maraming po salamat. And later on, so going na, okay, kailangan nung natin si Jet Li para sa picture taking. Pugamoto, we call it Pugamoto, certified na Cochero. George! Kapo sir, kapo no by number 1 ka. Tawagan na sa sir di number punta. By number. Ada ba naman kanya number mo sir? 289. Ay 289. Solo vlog at solo vlog. Ay solo sir. Sa solo vlogger ako na ano. Ay di ba sir? Solo. Solo rin ako sir. Ha? Nagkamay ka man. Nagpapicture na ba naman si Boss? Hindi na kayo madami. Pigilan na lang. May gamit na yan. Ako ang iyong liwanag sa dilim. Kumapit ka Paeng! Sa atin ng ikaw. Tagay sa kalayaan. Boss Paeng! Ikaw sa likod mo! Ika'y matiwas sa pagkat ngayon na
kapuwang maniwala. Mag-ready na tayong lahat! Mga kaibigan, bomba! Naka-vlogan. Pwede ba yun? Naka-vlogan. Bomba naman dyan! Mag-iingat po sa biyahe! Enjoy lang! Sa lahat po ng vloggers, pakisama si Pai naghahanap ng jowa. Ready na tayong lahat! Ladies and gentlemen, this is the
Philippine, no? Motokonek. Motokonek. Sino na mong connect na yun? Kamu basta dumat kila tadi stiker na. Hello, Sir Greg, Boss Greg. Hello, Motokonek. Sticker na mo connect. Naubos daw. Hi, Lara. Lara. Lara ka na. Dumat stiker na. Ito yung ma'am. Sticker po, ma'am. Yan siya connect. Kapit ko nga ma'am. Ay, wait lang. Okay, 1, 2, 3. Isa pa, 1, 2, 3. Ayun, oh. Siya ba? Ha? I-picture na. Thank you, ma'am. Anong oras kayo balik sa Manila, ma'am? Ma'am, pa-shoutout naman, ma'am. Pa-shoutout, ma'am. XZBIT motovlog. XZBIT motovlog. Hi guys, this is Sarah and Sarah nga pala kay XZBIT MotoVlog. Ingat ka palagi. Ayos, thank you po, ma'am. Set to kanya, George, ha? Picture, ha? Okay. George, sino George? Ay, sorry. Dito kami ngayon sa Municipality of Calasiao. Galing namin sa Bayambang. Ito yung first stopover. Photo stalls this way. Hey, what's up mga George? Ay, sorry, abosig. Hello mga kamoto. Nagkikinaan. Sino nagkita manan? Right speed Daniela. Right speed lance na, yawan. Picture ako. Ako masih nagkanala gusto nyo. Paano na picture ako? Option na eh. Ay, ni Juan. Kanya lang kita mamon. Shout out po sa second PMFC. Ikaw na, Luis. Yan na, ta si Kabat. Yan na ganda ya. Salso duma. Rockstar Ventures. Payon si Ma'am Roxanne. Mama. Ma'am, pa-shout out. Kapicture na karat. Pangka George. 1, 2, 3. Isa pa, 1, 2, 3. Thank you, ma'am. Ma'am, pwede yung pa-shoutout. Ano po? XZBIT motovlog. Shout out kay XZBIT MotoVlog. Ayun, thank you madam. Sige, para po. Libre. Ewan, G-card. Sige na, George. Oh, libre. Libre yung puto. Dito yung mga pagpa-stamping. Kayo po. Ito na ba? Tinakbo na nila.
Hindi na siya makakilis. Picture kayo. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the top, proving everyone wrong, I won't stop till the top, so you better back off, I get lost. I'ma stay loud, stay proud, never up now, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't prove it down. I'll be getting loud, you can have me down, so you know what I'm about. Have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, till legend bound, can't stop me now.